Sabi nila totoo, dapat ka nang magduda. Balita raw pero puro drama at intriga. Pinilit gawing kwento, binigyan ng twist para mag-trend kahit walang basis. Di na bago tong style na gasgas, scripted ang galaw, obvious masyado ang tabas. Para kang nasa babuyan, puro bardagulan. Ang dami pang naniwala, nakakabigla. Peyk, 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 fake news. Hindi ba obvious? Peyk, peyk, fake, fake news. Pampahype lang at dagdag ng views. Peyk, fake, fake, fake news. Alam mong pang-uuto kahit di ka genius. Headline pa lang, parang chismis sa kanto. Walang pruweba pero viral na sa grupo. Clickbait ang titulo, puro exaggeration. Lumalabas sa feed, walang verification. Di na bago tong style na gasgas, scripted ang galaw, obvious masyado ang tabas. Para kang nasa babuyan, puro bardagulan. Ang dami pang naniwala, nakakabigla. Fake, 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 fake news. Hindi ba obvious? Fake, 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 fake news. Pampahype lang at dagdag ng views. Fake, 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 fake news. Alam mong pang-uuto kahit di ka genius. Lahat ng mali, pinapalabas na tama. Pinabaluktot ang kwento, sinasadya ba? Kaya wag kang basta-basta maniniwala. Ay fact check mo muna bago mo ipasa. Fake, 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 fake news. Hindi ba obvious? Pampahype lang at dagdag ng views. Alam